siya. Kailangan ko ng pera ngayon. Darating yung maniningil sa akin ngayon. Saan kaya ako kukuha ng pera? Baka may pera ka dyan, peram naman. Wala rin akong pera ngayon. Natalo din ako sa sabon. Paano kaya ito? Hindi ko matataguan yun. Mayayari ako doon. Kaya kailangan ko gumawa ng paraan ngayon. Kaya kanini? Ba, ninoy ni? Boss, baloy niya nung ninoy niya. May lagyoy niya. Ay, kaya yan. Karit, gatang dulo, gatang malapit tibag. Sige ka na, punta lang eh. Sige kanya ka na. Gatang dulo yan. Kaya palele tibag yan. O sige boss, salamat. Ba, parang naiwan yata yung susi. Check mo nga. Dito, par. Andyan. Andito. Ayos. Ito na yung sagot sa problema ko. Yes! Tara, punta natin si Parang. Patira natin sa kanya. May pala si Parang. Tara, punta natin. Pare. Pare. Pumunta? Ayos mo, nung pumunta ka niyan? Ang problema pa ni pare. Nangailangan kong pera. Pero, Ba? Alam ko, ano mo sabihan mandang karin ka na ako? hindi pare, pero ating kong idea pare. Ano? Ating meron akong motor kita pa. Akal mo anita susi. O, naimburi mong gawang ko. Bago mo na pare. Tirahan niya pare. Gawan tayong pera. Ba? Magkano biyan mo ka na ako? 50-50 pare. Aba, Ay, isyo. kanta. Sablihan pare, sablihan. Sablihan pare, sablihan. Kung kita akong kanto pare, lalawi ako yung tao ka rin. Ako sige pare, may kita na aking daw. Kanta na pare. O, sige, sige, ako nang pala akin. Tara. Kakatirahan niya tayo. Mababayaran ko na yung utang ko niyan. May pasobra pa ako. Pangsabong. Ikaw, bili kang damit pag nakuha natin yung ano ha. Kaya na pala siya padating. O, par. O. Pare. Ha? Par. Makabayad na ako rin utang. Ay, tana. O, nano par, nabalita. Tita motor. Ba, ng motor? Ba, ang motor tatapa pa ko par. Ba? Patira mo susi eh! Ba, nakashoot. Nakashoot ang makalakabuto kanina eh. Eh, tana, makanano kaya kanina eh. Tana, sa likod na ako mo.